Okay, so papasok na tayo sa loob. June Chagwan, papasok na tayo sa loob. Maghahanap kami ng GoPro. Buksan. So ito na. Saan ako dadaan? Okay. So, wow. Ayun. Ito yung mga bilihan ng mga pang vlogging. Yan. Ito sila. Okay. Ito yung bilihan. So, ito. Wow. Okay. Wow, ang ganda ng mic. Oh, ay sus. Naka-package na to. Baka. Kasi naka-program. Ayan oh. Maria Mercedes ang pangalan ko. Sa aking pamilya'y tumutulong ako. Oh, ang ganda. Ito. So, iikot muna kami. Ikot-ikot. Ito yung sisted. Oo. Camera. Ayan o guys. Para saan yan? Ito yung mga gamit sa mga pagbabloging. Yun, mataas. QR code. Ito mga stethoscope. Ang laki. Ito may stethoscope din maliit. Lahat guys, andito. Hanapin natin. Okay. Ito, andito yung ring light. So, hanapin natin yung ring light. Ring light na pula. Wow, ang gaganda. Wow. Ayan oh, mga ganda vlogging. Ito camera. Asos, kaganda. Nandito ang yung drones. Ang ganda ng drones. Umiikot. Ganda ng drones. Yan ang ganda ng drones. Wow, magkano kaya yan? Mahal-mahal siguro niyan guys. Napakamahal niyan. Pag-iipunan. Pag-iipunan natin yung drones na yan. Ito yung mga pang-vlogging. Vlog ko muna sila bago ako bibili. Yan, Mavic. Yang Mavic na yan. Oh, ayan sa baba, Mavic. Diyan si Kuya, oh. Pak. Yes, lahat sila. Lahat dito mga electronics. Puro siya electronics. Okay. May mga bags din, lagayan ng mga gadget, syempre. Ayan oh, ganda. Ito yung GoPro. Ayan oh, ang GoPro oh guys, GoPro. May GoPro din dito. Ito may GoPro din na maliit. Ito Canon man to. Ganda. So, pupunta tayo dun sa kabila. Meron din ganyan oh.
Mhm. May mga blender. Yan. Bilihan ng blender. Tapos, ito, opsa. Tayo dito. Okay. Mga ano, mga heavy, ano. Baka meron ditong ano, mixer. Oo. Ito, 200 na lang. Carbon. May, ayan, 200. Sale siya. Sale siya, 200. Electric fan. Wow. Mga vlogging. Aha, ang ganda 3D. Ayan, 3D, Yes. Ayan. Yan guys, mga ano. Okay. So, eto, ganun din. Puro din. Lahat. Yan, ganda, Nandito yun sila kanina. Asa na sila ngayon? Dong! Meron pa doon sa kabila. Tingnan nyo sa kabila. Baka may mixer doon. Parang mayroon doong mixer sa kabila. Doon may mga ano doon, appliances. Magkano? 360. Ano yan? GoPro 8. Yung isa GoPro 9. Magkano GoPro 9? Mura lang. Kasi ito 569, 360 na lang. Hindi, yung GoPro 9 daw maganda. GoPro 9? Oo. Yan ang latest? Oo, GoPro 9. Ano ba yun? Siya pwede sa cellphone? Tanongin mo dong. Oo. Hindi, tinanong mo na ba? Ikaw naman. Ano yung GoPro 9? Ha? 9, yung 9. Oo. Bluetooth 맞아요. GoPro 9. Bluetooth. 블루투스? Bluetooth. 이것도 블루투스. 이것도 Bluetooth. 이것도 Bluetooth. Okay, yung handyphone 괜찮아요? handyphone. 이게? Oo. 핸드폰 커넥트. Connect. Connect na sa handphone. Yan ang 590? Pero may discount yan. Oo. Tapos ito yung ano mo. Handle. Hindi, iba yung handle. Yung handle, Papa, yung dito, meron yung nilalagay mo lang dito, kung pwede. Yung ganun lang, 300. Mura na siya. Hanap mo na tayo doon? Oo. Hanap muna tayo doon. Tingin mo na tayo. Oo, GoPro 9. So, may taka ori. Tasik na tao. Ayan din niya, Saan? Saan? Yung ano, handle niya. Handle? Ganito na handle. Pareho lang yan dito, Papa, natin. Oo.